morning guys, good morning sa lahat-lahat. Welcome to my channel, Elsa Ruby Vlog. And po magluluto po tayo ng paa ng manok. Ayan, adobo. Ayan. Inalo ko na yung sibuyas at saka yung paminta. Ayan. Makuluan natin hanggang sa lumambot. Okay, haluan natin sila ng maraming haluan natin ng maraming sili. Ayan. Gulat kami, wala na kami gagamitin. Wala ka luluhin mo yun, Day? Hindi. Para may magpagamit ang pagay ka ng bukas. Kailangan din. Tama din, dami na. Kasi po yung tapos mo. Guys, ito na. Adobong Adidas. Ayan. Lagyan natin ng ito na guys, adobong Adidas. Yan. Okay, kakain na pa guys. Adobong Adidas, diba? Subukan niyo po magluto.